construction worker naman na nanaksak ng dalawang lalaki gamit ang tari ng manok sa isang beer house sa bayan ng Malasiqui. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tiklo ang isang construction worker matapos saksakin ang dalawang lalaki sa isang beer house sa barangay Kabatling, Malasiqui, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nagiinuman ang sospek at 3 kasamahan sa isang beer house nang dumating ang grupo ng mga biktima bandang alas 12 ng madaling araw noong November 1. Nanggulo umano ang mga biktima dahilan upang dumepensa ang sospek laban sa mga ito. Gamit ang tari ng manok, sinaksak ng sospek ang 2 biktima sa tiyan at dibdib. Agad naman na naitakbo ang mga biktima sa paggamutan. Makalipas ang ilang oras, naaresto naman ang otoridad ng sospek sa isinagawang hot pursuit operation. Na-recover mula sa kustodiya nito ang 2 tari ng manok na ginamit sa krimen. Kasalukuyang nakapiit ang sospek sa Malasiqui Police Station na haharap sa kaukulang kaso. Kasama mo mula dito sa IFM de Guban, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.